So, hello mga ka-Jamex. Good morning. So, kakagising ko lang po. Tapos, nangilamos po ako. Yan, no? Tapos, hindi na po ako nag-makeup kasi naubos na po yung ano ko. Liquid foundation. Yung pong ginagamit ko para pang ano. Agad ko nilalagyan ng foundation. So, kagabi po matagal po ako natulog. Buti na lang po, hindi po ako nagkakatigyawa to. Malit ang natira. At kagabi, wala pong akong ginagawa. Tapos, sobrang wala ako sa mood kagabi. So, ang ginawa ko po ay nag-cutex. So, ito pong naano ko sa di ba? Ang ganda ng kulay. Violet. Tapos alis, hindi pa ako marunong ito ang hitsura. Ang pangit po ng effect ko. So, kagabi po ay tumawag po si mama. Sabi niya po na bukas daw po ngayon may darating po ng deliver. Hindi niya po sinabi kung ano pong laman ng deliver na darating ngayon. So, hintayin na lang natin kasi darating naman ngayon. So, ngayon, hindi pa po dumating yung deliver. So, magsasaing muna tayo kasi hindi pa po ako nagluluto eh. So, kita na lang po tayo mamaya, guys. So, guys, ito na, guys. May nag-aayon na. Tapos, hindi ko na kanina kasi may ginagawa ako. Sabi niya daw na ibibili niya lang daw sa labas. So, tignan natin, guys. Oh my God! Ito na! Here! Pero kunin natin. Paano ba ito? Okay, ang bigat. Ipapasa ko muna, guys. Sobrang bigat. Saan ko ba ito lalagay? Dito na lang. Aray. So, ano kayong laman nito? Here. Titingnan ko muna. Hello! So, titingnan natin kung anong laman itong nakalagay sa labas sa carton. Tingnan ko kung anong laman. Hindi ko talaga ganyan. Totoo ba to? Hala. Hindi ako makapaniwala, guys. Totoo ba to? Hindi kasi talaga Here. Oh my God, flat screen. Guys. Guys, hindi talaga ako makapaniwala, guys. Guys, ito na. Flat screen. Sobrang laki niya. Hala. My God. Ito na. Guys, hindi talaga ako makapaniwala sa nakita ko kanina. Hindi ko talaga yung in-expect na mabibili yan ni mama kasi matagal ko na po yung sinabi sa kanya na, Ma, bibili po tayo ng TV kasi nahiya po kami sa mga kapitbahay namin. Tas kung ano yung gustong channel na gusto namin tignan, hindi namin makikita kasi hindi amin ang TV. Okay lang sa'yo kasi ikaw yung maka-decision kung anong channel ang gusto mong panoorin. Pero sa ibang bahay, pag tumitingin kami, hindi namin yung natutupad yung gusto namin kasi hindi kami may hawak ng remote. Yung may-ari ng bahay. Tapos ngayon, nabili na ni mama. Thank you, ma. Thank you. Kasi nakikinood lang po kami ng TV sa aming kapitbahay. Tas, kung gusto mo pang tumingin, hindi ka makakatingin kasi may limit ang nila. Papatayin nila pag mainit na yung TV kasi may tendency na masisira. So, thank you kasi nabili mo na itong TV and hindi po ako nakapaniwala na magagawa niyo po ito. Akala ko lang po na kasi kaya para mapasa niyo po kami. So, maraming salamat, ma. Malaki talagang pasasalamat ko sa iyo kasi nabili mo na yung TV, makakapanood na ako. Sayang itong mga binili kong pero hindi masasayang kasi may TV na kami, pwede na namin bibili na lang kami ng CD. So, maraming salamat, ma. So, yan mga ka-Jamex. dumating yung pinadeliver ng mama na TV. So, hindi ko talaga in-expect na TV talaga ang laman nito.
So maraming salamat mga Kajamex. Dito na po tayo magtatapos. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, huwag mo na kalimutan mag-like, share, subscribe, at click ang ating bell button para update kayo palagi sa mga panibago nating video. So dito na po tayo magtatapos mga Kajamex. Ingat po kayo palagi and I hope na hindi po kayo madali makapitan ng sakit. So yun lang mga Kajamex and paalam. Bye bye!